Normal reaction na. Normal reaction yan. Kasi mo ngayon kami Becky, lumipat kami kaya kami. Sana di ba kayo sana matatapakin kayo? Banta, sinabi mo nga ba? Dalawa itong butit-butit ka kaya. Ay, nagtalang ng ipit na tapos tatangin rin. O tara, lupit ka! Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Hi guys, mga Mars Mars! Welcome back to my channel. It's me, your Vex. So ngayon, first time namin gagawin to at ipaprank namin yung mga kaibigan namin dahil matagal na din namin silang hindi nakikita. So abangan nyo guys ang susunod na eksena. Bye! See you later! 12 seconds later. Gamay, parang yan yung bayan. Udah, magsanji na kayo. Kalwa na naman pamalakan namin. What eat yun? Yung sa oo, mag-inom yung kain pa. Parang minimum lang. Wala ko yung ibang hindi, oo. Pag ininom yung evaporator, tapos pinagdan ng... Usually, ano yung gumagana? Anong dalabot? Kasi hindi naman eh. Amo. Askin, kahapon. Lagi, no? Iasaksak naman ng evaporator. Baka nang buko nyo. Yung sa freezer. Kasi ano yun? Grabe yun. Kasi yung starting 4 months yung maling ma-open. Tapos, kahapon lang namin. Kaya namin Ako yung bubok. Kaya mo niya, Anak ko na! Naman yung bato? O, may takman! Kaya ba na? Uy, layo. Layo. One eat yun? Bakit yung sa iba pang 6,000 doon sila sa akin? Bebe? Sa years na tinatawag. Sabi mo naman kayo pinay kong prior? Mula lang yun, ipagalagay ka mo eh. Mula lang yun, ipagalagay ka mo eh. Magkano? 3,000? Hindi yung kasi sa kanya, Sharp ano siya? Dali lang no, tongkin mo na ako. Ayan, team Melo yung tolo. Kaya rin. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Kaya no, yung kasi sa Kamusta ay ayaw? sabi mo, okay mo, ano yung sabi tayo ng topic? O, siya! Ikasama sa lukin! Dahil malasing gusto mo. Ano naman? Mga tsuro. Ah, we don't smell pa naman. Kung namin, quadro game, battle pass mo yan. Mga tsuro, hindi ko makagawa. Oo. Magaling ko ang lolos. Oh! Yung bubo. Baka Tapos, Kita kasi kaya si Raya Koy, Siran mo naman si Sira. Dalasan yung ganyan Pwede. Bes, magluto ka pa, Ken. 3,000. Tapos, 1 month warranty kasi ka ano. Ngayon, may sira niya naman. mo. Yan na dyan, libo. Mga yung warranty, di ba? Same thing. Same sakit.
seconds later. No, yung checking ng ref masyado matagal. Ah, talaga? So, ayan nga guys. I-prank namin sila. Ayan. Mag-shoot ka naman. Huwag pa niya kayo maging tapos niya. Wala. Grabe. Pero pwedeng ano. Ginagawa mo! Yung nakasaksak sa likod, pwede ko check. Or wala siya. Yung mismong outlet lang yung nakasaksak. Kasi kung wala na kami sa, wala mo. Wala na. Really, yan yung lagyan mo kasi po kami na itong mga bagyo. Cheers tayo pa. Mas baka Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the May pagkura tayo magkat. Ikaw bubok. Oh, ano rin ka? Ha? Mag-isa kayo mag-ride. Tayay. Tayay, oh. Piso, puso. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Up 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めて Ay, Mariari, sure niya. Bintik. Hindi na kaya cookie. Pero ako bintik. Oh, may tungalat. Oh, Maria Magiging. Nice. Sakulo, sakulo. Tagal na. Ay! Balik. Antiksak na ka. Bigyan na ka. So, ayan guys. Mag-start na kaming mag-prank sa kanila na hindi nila. Oo, medyo pinatagal muna namin para medyo mas makatotohanan. So, ready na mga Mars Wars. Eto na yun. Nagtataka sila guys kasi hindi naman talaga ako nagbubusit ever since eh. Pero this time magbubusit ako. So, eto na. Yun na. Bye! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Beso tempela ba? Ngayon ka tayo ng bigis. Alin niya kabusitan kaya? Nagsuka ko si Kim dapat. Bes, namin niyog sa isasabihan ko. Dear? Makanano kayo niya kabusitan ngayon ko pwede. Sure, pabalan mo na! Okay, mag-smile niya ba yun? Max, ngayon niya Yung kabusitan. siya, wala eh. Naman yung siya. Bes, niyog siya. Ning bastusin pa kayo. Wana. Ano na kayo? May ginday kayo. Oh my God! Ali, yung mapagalig, sana nyo katasiganan ng kamo mo. Well, normal yan, di. Yung makabusog talaga pag panayaw na yan. Normal reaction na. Normal reaction yan. Sabihan mo ngayon kami bet kayo, nilumipat kami kaya kami. Sana di bangya kayo, sana naman tayo bakit kayo. Banta, sinabi mo nga ba? Dalawa itong busit-busit ka Kaya kaya. nagtalang ng ipit na tapos sa talagya rin. O tara, lupit tayo mo. Puri pa rin makat ka. Lupit tayo, tara na. Tara kita na kaya kami kaya. Kaya na pala buri kayo ni, o pinasabihan. Diyos ko, tope. Arong na itang back to best, may kakapali ko. Sige, walang bagyo. Itang blokel. Muna na tayo lang dyan, sabihan nga mo. Ang busit ko. Kaya na lang, umuwi na kami. Itang blokel. Ang blue ni. Ko. Kuya, di na kayo walang laren. Ininom ka rin kayo nito. Pinom ko naman ng gear. 12 seconds later. Yan, kagulat siya sa ilip yung ako. Ipis na silang lahat. Ayun
disclaimer naman kami. So ayan po, yung sugal po namin na to, parang biro-biroan lang. So ayan, don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel and on my Facebook page. Babait na Bambangan, tara, togi ka! And again, stay safe and God bless you all. Bye! Thank you! Panay dayo.